Hi mga labs, may i-share ako sa inyo na recipe sa Brazo de Mercedes in cup. Ito ang kanyang mga sangkap. Meron tayong 9 pieces na egg whites, 1 teaspoon of cream of tartar, 1 tablespoon of cornstarch, at 1 cup of white sugar. At ngayon, ibit na natin ang ating 9 pieces na egg whites. Ibit lang ito from low speed to high speed. Hintayin na magbubbles ito at mag-double volume. Saka na siya lagyan ng cream of tartar. So ngayon, pwede na siyang lagyan ng 1 teaspoon of cream of tartar. Then, ibit ulit. Then, saka na naman siya lagyan ng white sugar. Kung ganito na ang kanyang consistency, pwede nyo na siyang i-add dahan-dahan ang inyong white sugar. So, while nakabit, dahan-dahan mong ilagay ang inyong white sugar. At kapag nag-stiff peak na siya, pwede na natin ilagay ang ating 1 tablespoon of cornstarch. Ito yung sikreto para hindi mag-shrink ang inyong Brazo de Mercedes. Kahit nasa cup or kahit naka-roll na Brazo de Mercedes, maganda siya paglagyan ng cornstarch. 1 tablespoon lang is enough na para sa ganitong recipe. Para sa ating naka-roll na Brazo de Mercedes, ay kumuha ko ng square pan at dito ko siya nilagay. Pwede rin rectangular pan ang gamitin nyo. At sa ating Brazo de Mercedes in cup ay kumuha ko ng piping bag at meron siyang piping tip na star tip at ipapipe natin ito sa ating cupcakes liner. Sa pagpipe ko ay naglagay ako ng butas sa gitna para dito natin ilagay ang ating custard filling or ubi filling. Yan ang gagawin natin ngayon. Ubi YEMA filling yung ating ilagay. Binake ko siya nasa 40 to 45 minutes sa temperature na 160 degrees Celsius. At sa ating ubi filling ay gumamit tayo dito ng condensed milk na merong flavor na ubi at 3 pirasong itlog at 1/2 cup na milk na nilagyan ko ng 1 tablespoon of cornstarch para lumapot ito. At maging pipeable ang ating filling dahil sa cornstarch na nilagay ko.
Then, salain natin ang itlog at saka yung ating cornstarch at yung milk para maiwasan na meron siyang buo-buo at magiging fine ang ating mixture na ubi yema filling. At lutuin natin ito sa napakahinang apoy at mix lang kayo at huwag nyo siyang iwan para hindi siya masunog. At kapag lumapot na, ay pwede nyo nang patayin ang apoy at palamigin mo na ito bago natin ilagay sa chiller. Well, nagluto ako dito, meron pa akong ulam na niluluto sa aking gilid. So, ayan, ito na ang ating ubi filling at lumamig na siya. Pwede na natin siyang i-pipe sa ating Brazo de Mercedes in cup. So, yung butas sa gitna, dito natin siya ilagay. Okay, so thank you so much sa inyong panonood and bye-bye!